magsitayo na po ulo. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Hesukristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pakipagkaisa ng Espiritu Santo, naway sumainyong lahat. At sumayo rin. Mga kapatid, tinipon tayo ng pag-ibig at awa ng Diyos. At ang mukha ng awa at pag-ibig ng Diyos ay walang iba, kundi ang ating mahal na pong Jesus Nazareno. Siyang tagapagpagaling, siyang tagapaggabay at tagapagtanggol natin. Buksan natin ang ating puso, hilingin natin na ang kalooban niya ang maghari sa ating buhay. Humingi tayo ngayon ng tawad sa Diyos sa mga nagawa nating kasalanan, sa mga kabutihang hindi natin nagawa. Sinugong tagapagpagaling sa mga nagsisisi, Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Dumating na tagapag-anyayang mga makasalanan ay magsisi, Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Nakaluklok ka sa kanan ng Diyos Ama para ipamagitan kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kaawaan tayo na makapangyarihan Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, niloob mong akuin ng iyong anak ang krus at kamatayan upang ang sangkatauhay matubos at mabuhay. Ang pag-ako namin sa krus at kamatayan dito sa lupa ayon sa diwa ng pagsunod sa iyong loob na ginanap ng iyong anak ay magpagindapat nawang aming kamtin ang lubos na katubusan at pagkabuhay sa iyong piling. Sa pamamagitan ni Hesukristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Magsiupo po ang lahat. Pagbasa mula sa aklat ng Genesis. Nang 99 na taon na si Abram, napakita sa kanya ang Panginoon at sinabi, "Ako ang makapangyarihang Diyos. Sumunod ka sa akin at ingatan mong walang dungis ang iyong sarili habang ikaw ay nabubuhay. Kayo naman ay dapat maging tapat sa aking tipan, ikaw at ang iyong lahi," sabi pa ng Diyos kay Abraham. "Ganito ang inyong gagawin. Lahat ng lalaki sa inyo ay tutuliin.
Sinabi pa rin ng Diyos kay Abraham, hindi na Sarai ang itatawag mo sa iyong asawa, kundi Sara, sapagat siya ay pagpapalain ko. Manganganak siya at magiging ina ng maraming bansa. May magiging hari sa kanyang mga inapo. Nagpatira pang muli si Abram. Ngunit napatawa siya nang kanyang maisip na siya'y matanda na. Sinabi niya sa sarili, magkakaanak ako ngayong ako'y 100 taon na. At si Sara, maglilihi pa ba iyon gayong 90 taon na? At sinabi niya sa Diyos, mabuti pa si Ismael na lang ang iyong kalingain at pahabain ang buhay. Nagkakamali ka, Abraham. Si Sara ay magkakaanak ng isang lalaki at tatawagin mong Isaak. Wika ng Diyos, makikipagtipan ako sa kanya at sa kanyang lahi magpakailanman. Tungkol naman kay Ismael, ipagkakaloob ko ang kahilingan mo. Pagpapalain ko siya at pararamihin ang kanyang lipi. Magkakaanak siya ng 12 prinsipe at magiging bansang makapangyarihan ang kanyang angkan. Ngunit, hindi sa kanya matutupad ang ating tipan. Masutupad yon kay Isaak ang magiging anak ni Sara na isisilang sa darating na taon sa ganito ring panahon. Pagkasabi nito, nilisan ng Diyos si Abram. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Siya'y laging pagpapalain kung ang puon ay susundin. Siya'y laging pagpapalain kung ang puon ay susundin. Mapalad ang bawat tao na sa Diyos ay may takot, ang maalab na adhikay, sumunod sa kanyang utos. Hindi siya magkukulang sa anumang kailangan. Ang buhay niya maligayat, uunlad ang kanyang buhay. Siya'y laging pagpapalain kung ang puon ay susundin. Sa tahanan ang asaway, parang ubas na mabunga. Bagong tanim na olibo, sa maydulang ang anak niya. Siya'y laging pagpapalain kung ang puon ay susundin. Ang sinuman kung ang Diyos, buong pusing susundin. Buhay niya ay uunlad at laging pagpapalain. Mula sa Siyon, pagpapala nawa ng Diyos ay tanggapin at makita habang buhay pag-unlad ng Jerusalem. Siya'y laging pagpapalain kung ang puon ay susundin. Magsitayo na po ang lahat.
Panginoon. At sumayo rin ang pagpapahayag ng mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Nang makababa si Jesus mula sa bundok, sinundan siya ng napakaraming tao. Lumapit sa kanyang isang ketongin at lumuhod sa harapan niya. Ginoo, wika niya, kung ibig po ninyo, ako'y inyong mapagagaling. Hinipo siya ni Jesus at sinabi, ibig ko, gumaling ka. At pagdakay, nawala ang kanyang ketong. Huwag mo itong sasabihin kanino man, bili ni Jesus. Pumunta ka't pasuri sa saserdote. Pagkatapos, maghandog ka ng haing iniutos ni Moises bilang patotoo sa mga tao na magaling ka na. Ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magsiupo po ang lahat. Magandang umaga po sa inyong lahat at maligayang pagdating sa tahanan ng ating mahal na pong Jesus sa Sareno. Binabati din po natin ang mga kasama natin online, lalo na po ang may sakit, ang mga nag-aalaga sa may sakit, at mga kababayan, mga kadeboto natin mula sa iba't ibang panig ng bansa at daigdig na nais sumama sa pagdiriwang ng banal na misa dito sa ating simbahan sa Quiapo. Tayong lahat naririto ngayon, Biyernes na naman, araw ng Quiapo, araw ng debosyon. Kaya't nagpapakita tayo sa Kanya at tayo rin gusto natin siyang makita. Kaya nga't bigyan natin ng papuri, parangal at pasasalamat ang ating minamahal na Nuestro Padre Jesus Nazareno. Kung mapapansin din po ninyo, ay nandito sa ating simbahan ngayon ang imahe din po ni Santa Maria Magdalena galing po sa kanyang dambana, pangdiyosesanong dambana sa Pililla, Rizal. Bilang paghahanda sa darating na buwan sa kapistahan po ni Santa Maria Magdalena na alam natin ay isang dakilang alagad ni Jesus Nazareno. Kaya bilang welcome din natin kay Santa Maria Magdalena mula sa Pililla, Rizal, palakpakan din natin Santa Maria Magdalena. Kung alam natin din ang buhay ni Santa Maria Magdalena, masabi natin siya isang, kung ngayon nabubuhay siya, siguro yung mga Marites, no, at mga kung sino man, ang itatawag sa kanya ay isang pangahas na babae. Mapangahas. Alam natin hindi maganda yung kanyang reputasyon dahil nga ilang demonyo ang pinalaya sa kanya ni Jesus Nazareno. At siya'y, sabi nga, buntot ng buntot kay Jesus Nazareno. Mapangahas. Iyon ang nais kong bigyang nilay sa araw na ito, ang salitang yon, mapangahas. Napagsabihan ka na bang pangahas ka? Di ba lalo na po yung mga matatanda kapag medyo sumasabat ka, nakikisama ka sa usapan, o dili kaya'y meron kang ginawang isang bagay na hindi mo dapat siguro ginawa, pangahas ka. Ano kayang dahilan kaya ka natawag na pangahas? Sa ebanghelyo natin ngayon, dalawang tao ang pangahas. Una po ay yung ketongin. Nung panahon ng ating Panginoon, ang mga ketongin ay tinaguri ang maruruming mga tao. Ang tingin pa sa kanila ay mga makasalanan. Kaya ka nagkaganyan eh. Siguro may ginawa kang masama. Di ba? Hanggang ngayon, ganun pa rin minsan ang ating pag-iisip. Kaya siguro ako ginaganito, minamalas. May kasalanan ako. Kaya ako siguro nagkasakit. Kaya naman yung iba sa atin, hindi matanggap-tanggap.
wala naman akong nagawang kasalanan. Bakit ako nagkakaganito? At lumalala, aminin natin, lumalala kapag sinabi natin, eh yung kapitbahay ko nga eh, mas malala yun. Bakit siya mas malusog? Bakit yung ako naman eh tapat? Ganito nangyayari sa akin. Yung mga may number 2, number 3, number 4, aba, parang sila pa ang sinuswerte. Akala natin ganun. At balik tayo dun sa ketongin. Sa gitna ng maraming pagsubok, kamalasan na pinagdaraanan niya, naging mapangahas siya. Nang dumating at dumaan daw si Jesus sa Nazareno, sabi niya, Ginoo, kung ibig po ninyo, ako'y inyong mapagaling. Pansinin niyo po yung sinabi niya. Hindi niya agad sinabi, pagalingin niyo ako. Anong sinabi niya kay Jesus sa Nazareno? Kung ibig po ninyo. Alam niyo, sa tingin ko, yun ang nakabagbag damdamin kay Jesus sa Nazareno. Pangahas siya, ngunit magalang pa rin siya. Pangahas siya kasi baka hindi siya pansinin ni Jesus sa Nazareno. Gaya ng ginagawa ng ibang tao doon. At pangahas din siya dahil sabi niya, kung ibig ninyo, eh kung hindi ibigin ni Jesus sa Nazareno na pagalingin siya, sana dumiretso na lang siya, pagalingin niyo ako. Hindi na niya sana tinanong si Jesus sa Nazareno, gusto niyo bang gumaling ako? Di ba pag manghihingi ka, hindi mo natatanungin, kung ibig mong bigyan ako, pahingi naman. Nakakatakot yun kasi baka sabihin niya, eh ayaw ko. Kung ibig mong pautangin ako, pautang naman. Hindi na, dediretso ka na, pautang ha. Kasi makikipagsapalaran ka pa pag sinabi mong kung ibig mo. Ibig sabihin ito, may pagtitiwala. At kung siguro iba ang sinagot ni Jesus sa Nazareno, naniniwala ako, tatanggapin pa rin ito nung ketongin. Ganun ba tayong mga deboto? Ganun ba tayong mga namamanata? Kapag umaharap tayo sa Kanya, lalo na ngayong Biyernes, ang panimula ba? Kung ibig po ninyo, kung kalooban po ninyo, kung kalooban po ninyo makapag-abroad ako, sana po. Kung kalooban po ninyo na ito na ang maging landas ng mga anak ko, hari nawa po. Ganun ba ang diwa ng ating panalangin? Mapangahas? Hindi dahil hiling tayo lang ng hiling? Mapangahas sapagkat pinagkakatiwalaan natin kung ano ang ibig niya. Sabi ko nga sa inyo, iyon siguro ang nagpakumbinsi kay Jesus sa Nazareno, nakaantig ng kanyang damdamin yung pagsuko, pagpapaubaya, kung ibig po ninyo, gumaling ang anak ko. Nung isang linggo, nung ako po'y nag-iikot sa mga tahanan, may pinakilala po sa akin isang bata na 4 na taong gulang, si Rian, baby Rian. At sabi sa akin nung nanay niya, Father, nung pinanganak ko yan, eh, sinukuan na ng doktor dahil hindi buo yung kanyang atay. At kailangan operahan, at kailangan ko raw po, 6 million. Saan po ako kukuha ng 6 million? Eh, pangkain lang namin araw-araw. Wala na po. Kaya sabi niya, sa pananalangin ko, pumunta po ako dito sa mahal na pong Jesus sa Nazareno at sinabi ko, ipinagkaloob niyo po siya sa akin, pero sa kalagayan ko po ngayon at hindi ko makakaya at nakikita ko lang naghihirap ang anak ko, ipinagkakatiwala ko po siya sa inyo. Ipinagkaloob niyo po siya sa akin, ipinagkakaloob ko din po sa kanya, sa inyo. Ang kalooban ninyo na po, kung ibig po ninyong kunin siya,
Kunin niyo na po para hindi siya mahirapan. Kung ibig po ninyong pagalingin siya, salamat po. At si Monsignor Ding nga po, yung aking hinalinhan, no? Ay hiniling nila na patungan siya ng kamay ng Nazareno. At nung pagdalaw ko nga, nung isang linggo, sabi niya, Father, ito na po yung anak ko. 4 years old na po siya. At sabi ng doktor, wala na. Okay na siya. Tuloy-tuloy na ang kanyang paglaki. Pinagaling siya ng ating mahal na pong Jesus Nazareno. Palakpakan natin ng ating mahal na poon. Pero alam niyo po, iyon yung nakaantig sa akin. Katulad nung dasal nung ketongin, hindi niya sinabi, pagalingin niyo po. Ibigay niyo po ang hiling ko. Ngunit, ang panimula at diwa ng kanyang dasal, kung ibig po ninyo, kung kalooban po ninyo. Mga kapatid, sana ganun gandiwa ng ating pananalangin. Hindi ba si Jesus sa Nazareno rin ganun magdasal? Natandaan niyo po nung Huwebes Santo ng gabi, nung nasa Getsemani siya, bago siya ipagkanulo ni Judas, bago siya ipako sa krus, di ba? Nagpawis pa siya ng dugo. At anong sabi niya? Kung maaari po, lumampas sa akin ang kopa ng pagdurusa. Ngunit, kung ito po ang kalooban niyo, maghari nawa, masunod nawa ang iyong kalooban. Kahit hindi matupad yung dinadasal natin, pero kung matutupad ang kalooban ng Diyos, ito ang tunay na biyaya. Kaya sana po, ngayong araw na ito, ito yung idasal natin. Maghari nawa ang iyong kalooban kung ibig po ninyo. Mapangas din si Jesus sa Nazareno. Dahil anong ginawa niya? Hinipo niya. Hinawakan niya yung ketongin. Hindi dapat yon, bawal yon. Dahil nga sabi ko sa inyo, marurumi ang mga ketongin. Hindi lang dahil nakakahawa sila, kundi sa mata ng mga Hudyo, hindi ka na makasasamba sa templo pag humawa ka ng ganyan. Dahil marumi ka na rin sa kalooban. Pero anong ginawa ni Jesus sa Nazareno? Nangahas siya. Hinipo niya ang ketongin. Nangahas siyang gumawa ng mabuti. Pwede rin ubang ganoon ang tunay na deboto? Sana hindi lang tayo mapangahas na susuungin natin. Opo, okay lang yun, no? Lalo na pag tayo nagpo-prosesyon. Mangangahas tayong sumampa, makipagsiksikan, makipagtulakan. Pero pwede rin ubang ang pangahas na gawin din natin, mangahas tayong gumawa ng mabuti? Mangahas tayo magpatawad kahit na sinasabi ng marami, huwag mong patatawarin yan. Pero dahil deboto ka, mangangahas ka, patatawarin kita. Dahil si Jesus sa Nazareno, mapagpatawad. Pwede bang pagharap natin sa Kanya, masabi natin, pangahas po ako. Hindi dahil siga ako. Hindi dahil malakas lang ang loob ko. Pangahas po ako dahil katulad po ninyo, Jesus sa Nazareno, ginawa ko ang isang mabuti na hindi inaasahan ng iba. Pwede ba nating magawa yun at maipagmalaki? Maipagmalaki. Kung meron man sana tayong maipagyabang sa Kanya, eh yung dahil pangahas tayong gumawa ng mabuti. Sapagkat iyon ang tunay na diwa ng mga nagtitiwala kay Jesus sa Nazareno. Kaya sa pagpapatuloy po ng misang ito, magdasal po tayo. Mahal na pong Jesus na Nazareno, narito po kami muli, nananalangin, naninikluhod, nananaghoy sa iyo. Marami po kaming mga dasal ngayon, marami kaming kahilingan, marami kaming gusto. Pero bago namin ito ilatag sa iyo, nais po naming sabihin, malinaw na malinaw,
kung ano pong ibig ninyo ang mangyari. Kalooban po ninyo ang maghari. Sapagkat alam namin, mahal na poon, ang ibig ninyo, ang kalooban ninyo, ang tunay na biyaya para sa amin. Narito po ang aming mga dasal. Kung ibig po ninyo, mangyari po iyon. Salamat po. At kung ano man ang ibig ninyo, hindi man ito ang aming inaasahan, salamat pa rin po. Sapagkat alam namin, pangahas po kayo sa pagmamahal at awa sa amin. Maraming maraming salamat po ngayon pa lang. Nag-uumpisa pa lang ang aming dasal. Hindi pa man namin natatanggap. Nagpapasalamat na po kami sa ibig ninyo. Mahal na pong Jesus Nazareno. Amen. Amen. Magsitayo na po ang lahat. Minamahal ko mga kapatid, tulad ng ketongin sa Ebanghelyo na humingi ng saklolo para gumaling, lumapit tayo ngayon ng may pananalig sa ating Amang nasa langit upang bibigyang pansin niya ang ating mga panalangin. Ang ating tugon, Panginoon, pagalingin mo kami ng iyong biyaya. Panginoon, pagalingin mo kami ng iyong biyaya. Ang simbahan naway hindi magkulang sa kanyang pagtanggap sa mga isinasantabi at nakaligtaan ng lipunan. Manalangin tayo. Panginoon, pagalingin mo kami ng iyong biyaya. Ang mga nagsasaliksik sa paggamot naway gabayan ng Panginoon upang makatuklas sila ng angkop na gamot sa mga sakit na hindi pa nalulunasan. Manalangin tayo. Panginoon, pagalingin mo kami ng iyong biyaya. Ang ating komunidad naway tumulong ng may pag-ibig at kalinga sa mga taong nakaligtaan ng lipunan. Manalangin tayo. Panginoon, pagalingin mo kami ng iyong biyaya. Ang mga may sakit, mga nagdarahop at mga nalulumbay naway tumanggap ng pag-alay mula sa kanilang mga kapatid na Kristiyano. Manalangin tayo. Panginoon, pagalingin mo kami ng iyong biyaya. Ang mga yumaong nananalig kay Kristo naway tanggapin sa paghahari ng Panginoon. Manalangin tayo. Panginoon, pagalingin mo kami ng iyong biyaya. Tahimik nating idulog ang iba nating kahilingan. Ama naming Diyos, pinalalakas kami sa aming pananalangin ng iyong mga handog na kagalingan at kapayapaan. Hiniling namin ito sa pamamagitan ni Kristong aming Panginoon. Amen. Magsiupo po ang lahat. Satanan ay nagbibigay.
manalangin kayo mga kapatid upang ating paghahain ay kalugdan ng Diyos Amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan, maganap nawa ang paghahain ito na sa dambana ng krus ay siyang pumawi sa kasalanan ng buong mundo. Sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Iyong ipinasyang sa kahoy na krus, ang sangkatauhay tubusin ni Jesus. Sa punong kahoy na nagkapwang ang kamatayan, sa kahoy ng krus itinanghal ang pagkabuhay. Sa punong kahoy na naigang sumuway sa iyo, sa kahoy ng krus siya'y nadaig ng masunuring anak mo. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Tuwing tayo'y nagsisimba, ipagdasal natin, masunod nawa ang kalooban ng Diyos. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mo banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Jesucristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya yon, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito't kanin, ito ang aking katawan na ihandog para sa inyo. Gayunin naman ang matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis. Muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito't inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago't walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyo ito sa pag-alaala sa akin. Magsitayo na po ang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya tinalay namin sa iyon tinapay nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapan na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo'y mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaisa ni Francisco na aming Papa, ni Jose na aming Obispo at ng Tanang Kaparian.
Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay na may pag-aasang sila ay muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo pagindapating kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas kaysa na mahal na Birheng Maria, ina ng Diyos, ng kabiyak niyang pusong si San Jose, ni San Juan Bautista at lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan ni Kristo kasama niya sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Katulad ni Jesus Nazareno, kapag nagdadasal tayo sa Ama, sinasabi natin, sundin ang loob mo. Tumawag tayo ngayon sa Kanya. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Inihiling namin kami adya sa lahat ng masama. Pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan. Samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Hesukristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. O Panginoong Hesukristo, sinabi mo sa iyong mga apostol at ngayon sinasabi mo sa amin lahat dito, kapayapaan ang iniwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ay binibigay ko sa inyo. Tunghayan niyo pong aming pananampalataya, huwag pong aming mga kasalanan. Pagkalooban niyo po kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumairin. Magbigayan tayo ngayon ng kapayapaan ni Kristo sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsilod po ang lahat. Kapatid, narito si Jesus Nazareno, ang ating tagapagpagaling at Panginoon. Ang Kordero ng Diyos nag-aalis sa mga kasalanan ng sanlibutan, mapapalad ang inaanyayahan sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amen pagkasabi ng pari o ng lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago umalis sa harapan ng pari o ng lay minister. Sumunod po tayo. Maraming salamat po. Jesús Nazareno.
upang kami ay mabuhay. O Jesus, Nazareno, patawad po sa mga kasalanan ko. Ang buhay ko'y iaalay, ang lahat ay ibibigay. Puso ko'y sa'yo lamang habang buhay. Poong Jesus Nazareno, kay buti mo sa hirap at lusa, ika'y kasama ko. Ang sabo ko sa lahat ng masama. Kaawaan niyo po kami, umaasa. Poong Jesus Nazareno, patnubayan niyo po nawa at gabayan ako. Sa kapahamakan at tiyak na kamatayan, huwag po ninyo kami papabayaan. Poong Jesus Nazareno, kay buti mo sa hirap at dusa, ikaw'y kasama ko. Sa mukha na sana'y pakinggan mo nang mapawi ng mga paghihirap ko. Poong Jesus Nazareno, salamat po. Ang iyong pagmamahal ay na mahal na Poong Jesus Nazareno.
magsitayo na po ang lahat. Manalangin tayo. Panginoong Hesukristo, kaming nagsalo-salo sa banal na pakikinabang ay nakikiusap sa iyo na ang mga nasagip ng kahoy na krus na nagbibigay buhay ay iyong ihatid sa pagkabuhay sa kaluwalatian, sapagkat ikaw ang Panginoon magpasawalang hanggan. Amen. Salamat po sa inyong pagpunta dito sa Quiapo. Maraming salamat po sa inyong tulong sa simbahan, sa mga naglilingkod sa misa, sa mga nagpapamisa, nagdadala ng kanilang love offerings, nagbibigay ng online donations, at naghahatid dito ng bigas, delata, noodles, at iba pang pang-ayuda sa ating mga kapatid na nasalanta at nangangailangan. Ang ating debosyon sa Poong Nazareno ay nagtuturo sa atin magmalasakit sa ating kapwa. Ang tunay na deboto, ang tunay na nagdadasal, inuuna niya ang kalooban ni Jesus Nazareno. Ang ibig niya, ang gusto niya ay nagmumula kay Jesus Nazareno. Sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin. Mahal na Poong Jesus Nazareno, inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo ang kahilingan ng iyong angka na nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan ng may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang dala nilang mga imahe at dasalan. Sa pamamagitan ng bendisyon na ito, naway maalala nila ang mga pangako nila noon sa binyag na ikaw ang kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpasawalang hanggan. Amen. At pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. Humayo kayong taglay ang kalooban ng Poong Jesus Nazareno. Salamat sa Diyos. Nuestro Padre Jesus Nazareno, sinasamba sa gisag ng hangin.